Welcome back to our channel everyone, at sa mga baguhan dito, welcome guys. Merienda time na naman, kaya gagawa naman tayo ng malamo natin. Itong gagawin natin ngayon guys, tinatawag siya na pandan balls. Sobrang dali lang siyang gawin. Basta meron lang kayong glutinous rice, yun lang ang pinaka main ingredients ng recipe na gagawin natin ngayon. Kasi depende na yun sa inyo kung anong gusto nyo ipalaman sa coconut balls na gagawin nyo. Yung gagawin ko ngayon, ang ipalaman ko ay, hindi ko pa alam, pero isa sa ipalaman ko ay bukayo. Alam to ng mga Bisaya, yung coconut na nilalagyan ng sugar, bukayo. Yun ang isa sa mga ipalaman ko sa pandan balls na gagawin natin ngayon. Yung gagamitin ko pala na glutinous rice guys, ay pandan din siya. Ayan, pandan glutinous rice. Nabili ko to sa Asian shop, medyo matagal na. Hindi ko lang siya nagamit kasi hindi ko alam kung anong lulutuin sa kanya. Kaya ngayon, naisipan kong gawin na pandan balls. Kaya sa mga gustong magka-idea dyan ng pang merienda, cook with me. Half cup ng warm water. Lagyan natin siya ng kaunting pandan flavor para mas matingkad yung kulay niya at saka mabango. Tama na siguro yan. Haluin lang natin. Tapos 1 cup ng glutinous flour. Pandan tong ginamit ko guys, pero pwede lang naman kahit yung white lang na glutinous rice. Depende kung anong merong glutinous rice meron kayo. At ihalo na natin to dahan-dahan ng ating water. Tapos nang na-mix yung ating glutinous mixture, ganyan na yung itsura niya. Ayan na siya. Tapos, lalagyan na natin siya ngayon ng palaman. Yung gagawin ko pala na pang palaman niya guys ay condensed milk. Hinaluan ko ng kaunting milk powder para medyo magtigas siya. Tapos yung bukayo, yung coconut with sugar. Tapos yung iba lagyan ko ng Nutella. Kaya lagyan na natin siya ng palaman. Tapos na natin nabilog-bilog yung ating pandan balls. 20 piraso lang yung nagawa ko. Depende na yung sa inyo kung gaano kalaki yung gagawin nyo na pandan balls. Wrap lang natin siya guys dito sa kumukulong tubig. Pag lumulutang na siya na ganito, that means luto na siya. Ayan na siya guys, tapos na siyang naluto at ilagay natin siya, iparoll natin siya dito sa grated coconut. Kung may fresh coconut kayo, mas mabuti kasi mas masarap. Itong ginamit ko ay desiccated coconut lang siya, nilagyan ko ng kaunting tubig para medyo tumubo siya. Kaya ayan, nagmukhang sapal. Ito na guys yung ating pandan balls. Ayan na siya. Tapos na ganyan yung itsura niya. Ang sarap.
Ang bango niya guys. I-try natin tikman. Ang sarap. Nutella flavor yung nabuksan. Kaya, ayan na siya guys, yung ating recipe for today, pandan balls. At masarap siya, kaya try nyo yan. Maganda siya pang merienda, lalo na sa mga kids. Kaya that's all for today guys. Thank you so much for watching. Hope you enjoyed this video and please subscribe if you haven't yet. Thank you so much and keep safe everyone and enjoy your day.